Kamusta po mga kabayan? Narito pong muli ang mga maiinit na balitang ating sinusubaybayan sa mundo ng social media. Tila ba kumulo ang dugo at pumutok ang ulo nitong si da, dating presidente na si F FPRD sa sobrang galit dahil nga umano sa mga desisyon nitong pangkasalukuyang presidente natin na si Kuting ng Norte. Isa nga uh, talagang malaking katanungan kung bakit at kung papaano tayo naloko at naskam nitong si Kuting na ito tila ba nakuha lang talaga tayong mga may, mamamayan dahil nga umano sa impluensya ng kanyang ama na si Apula Marcos Sr. Inasahan kasi ng lahat na susunod itong kuting na ito sa yapak ng kanyang napakagaling na ama at umasa na magiging katulad siya nitong si Apulakay. Ngunit hindi, ito ang nangyari dahil lang sinunod initong si Kuting ay ang yapak ng mga dilawan dahil nga umano sa kanyang asawang walang alam gawin kundi mas pahirapan pa ang bayan at ang mga mamayan na naka naninirahan dito sa ating bansa. Ang balita ngang ito ay kumalat na at naging may init na usapin din sa mundo ng social media. Ayon sa isang netizen, sana 20 pesos na lang ang presyo ng bigas dahil sa Project Padubigan. Hindi tayo makapanalo sa war against China kapag gutom ang mga Pilipino. Mula noon hanggang ngayon, ganun pa rin father like son, history repeat itself, ito na ngayon ang nangyayari sa ating bansa. Tama ka Vivian Velez sa sinasabi mong, sin ngaling si PBBM dahil kanyang pangako na di naman natupad. Kaya naman, huwag na nating patagalin pa at panuorin ang buong video. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang lagi kang maging una sa mga balitang naglalagablab at bago. chinek ko yung RTVM ha it's a yun ang YouTube channel ng malakanyang no so nagpalabas sila ng video at speech ni Presidente Bongbong Marcos tungkol nga dito sa inauguration sa Malitubog Maridagao Irrigation Project Stage 2 at nag-speech si PBBM dito at ito ay ating pakinggan at i-react natin ito okay oh Mamaya, Uh, Jisim Kostendendal Mamaya, pag-usapan natin yan Okay? Let's play the video PBBM Pasok Thank you uh, to the interior and uh, local government secretary Secretary Benher Abalos Please, uh, please take your seats Mahina talaga yung audio nila Sige lang For your kind introduction uh, The DBM secretary Secretary Amina Pangandaman the Special Assistant to the President, uh, Anton Lagdameo Jr., the Presidential Advisor for Peace, Reconciliation and Unity, Secretary Charlie Galvez, the Province of Cotabato, Governor, uh, our uh, good friend from uh, younger days, uh, Lala Talino Mendoza, Bangs. <laughs> Kasama din natin ang... By the way, uh, yung mga late, panoorin muna natin itong uh, para fair tayo dito sa balita natin. Panoorin muna natin itong inauguration ni PBBM, okay? magre tayo dito. Abang Samoro, Autonomous Region of Muslim Mindanao Chief Minister, uh, Chief Minister Ahud Ibrahim. Ah. Uh, pikit, the Pikit uh, uh, Municipal Mayor, Sumulong kay Sultan, Ang uh, ang uh, gumawa at uh, nagtapos nitong uh, proyektong ito ang ating administrator ng NIA administrator Eddie Guillen <laughs> Fellow workers in government, mahal kong mga kababayan, ladies and gentlemen, our uh, representatives of uh, the province of uh, Cotabato. Ladies and gentlemen, good afternoon. Ako po ay nag- po sa mga taga Danau, Cebu. Ayan. Uh, headed by Teresito Advincola. Nagalak na makibahagi sa inagarasyon ng Malitubog Maridagal Irrigation Project Stage 2 o MMIP2. Hmm. Dahil magbibigay ito ng patubog sa halos 10,000 hektaryang ng lupa na ang area na yan ay uh, Actually, itong ginagawa nilang irrigation, eh, malaking tulong ito, malaking bagay ito. Okay? palakpakan rin naman natin, okay? Pero nag-inaugurate lang si PBBM dito, okay? Uh, -mention ni mention PBBM sino yung sa taga ah, Nia, Nia, Nia. O oh, taga Nia yung nagtapos nitong project na ito. Malapit malaki pa higit ng dalawang beses ang buong lungsod ng Maynila. Ayan guys, nagre-remind na si Pangga Mercy to always done na ako. Please share na tayong lahat at mag-like na tayo. Please, maraming salamat po. Ayan, sabi ni Pangga Mercy, ating moderator. Ang MMIP ay pwede rin tawagin mas malaking irrigation project. Mm. At hindi lang mas malaki, mas maganda pa. At kung dami naman ang beneficiaryo na ang susumahin, higit sa apat na libong magsasaka ang makikinabang nito. Ani nila ay sasagana, buhay nila ay Isang moderator pa rin natin, Miss Butterfly. Nakakadismaya ako kay Bato. Oh. Ano bang balita tungkol kay Bato, ah, Miss Butterfly? Nandiyan yung ating ibang sa ating na mga representative ng mga farmer leader. Ito po ay para sa inyo. Ya nang ginawa na dala ng patubig. Kaya naman ang kanal ng MMIP2 ay di lang agusan ng tubig, hindi lang daluyan ng buhay at bukal ng pag-asa ng ating lahi. Without water, there are no farms. Without farms, no food. No food, no life. Therefore, water is life. With this comes another... Alam niyo no, si PBBM talagang magaling siya magsalita eh. <laughs> If you will compare to Duterte, eh, mura ang iaabutin nyo kay former President Duterte. Ito, magaling magsalita eh yung masarap yung mga wisdom ni PBBM. Pero ang sa akin lang, isa eh, na naman Mr. President, yung mga matatamis at mga magaganda mong mga speeches, sana naman yung iba kasi hindi natutupad Mr. President, eh, sana tuparin mo, di ba? Fundamental truth. Without water security, we cannot have food security. Ang tubig ng irigasyon na ito ay hindi lang bubuhay sa ating pananim. Ito rin ang didilig sa kapayapaan ng ating binubuhay, sa demokrasya ang ating pinapalago. Ang patubig na ito ay hindi lang magpapalaki ng aning ng ani ng palay, mais at gulay. Ito rin ay inaasahan magbubunga ng matamis na unlad at matitikman ng na matitikman ng lahat. No. With this irrigation project, the land will become a fertile field of grain. It will bring many bountiful harvests. Nourish many families and ensure their children will get their fair ah, ba, sige, ko yan sige, sige. share of progress. It will put food on your plates so that people may share their blessings at the table of peace. This irrigation would water not only the crops that we grow, but the sige po, panoorin ko yan peace that we want to take root in this land. Because peace and freedom must be tended and watered as well. Only then can we be assured that it will flourish and bear fruit for all. So it is not only a agricultural project. It is a major infrastructure for peace and development as well. Kaya saludo ako sa lahat ng mga nagsikap upang agad na mabuksan at mapakinabangan ng ating ng ating mga kababayan ang MMIP2. Mm. Nagpapasalamat ako sa niya at sa suporta ng ating local government na ating at ang ating mga uniform personnel na talagang ay nagkaisa. Kaya nga eh yan ang sabi ko Pinoy Farmer in Bukidnon PH. Dito sa speech ni PBBM eh masarap talaga pakinggan yung mga sinasabi niya. And uh, sana sabi ko sa, sana tuloy-tuloy yung mga pinasasabi mo Mr. President kasi some of your mga promises ay hindi talaga natupad. Walang mga accomplishment ika nga ni Pinoy Farmer. O, oh, di ba? So, dito na sa inauguration na ito, ako, ako natutuwa ako kasi malaking bagay ito. Uh, nakakatulong po ito sa ating mga magsasaka, farmers, ganun. Eh, sana, eh, hindi lang... Na uh, dyan natatapos yung mga proyekto mo, Mr. President. Ha? Sana naman i-extend your ano uh, resources. Oh, yung mga isipin mo kaagad yung mga pinagsasabi mo, yung mga promises mo. Kasi kung baliwalain mo yun, eh, magagalit yung taong bayan dyan. Okay? Ito, matutuwa kami dito sa inauguration ninyo ng irrigation, di ba? Pero hindi pa ito sapat eh at sama-sama ay ginawa itong proyektong ito. At uh, yan po ang aming tinatawag na whole of ah, Sabi dito ni Jonathan Anoy, good PM Donmar TV. karon karon lang ko naka-follow sa vlog nimo from Jensan. Ayan, welcome to Donmar TV Jonathan Anoy. Approach. Ibig sabihin, hindi lamang isang ahensya ng pamahalaan ang magtatrabaho sa isang project. Lahat ng uh, kailangan na departamento man o ahensya ng gobyerno, uh, lahat ng na, kanino tayo nangangailangan ng tulong, sila ay kasama sa project. Kaya buong gobyerno po ang uh, nagsikap upang ito ay mabuo. At ang tagumpay na ito ay nagpapatunay sa det determinasyon ng inyong pamahalaan upang tulungan ang ating mga magsasaka at palakasin ang ating sektor ng agrikultura meron lang pong akong habili. Ang proyektong ito ay mula sa taong bayan, tungo sa taong bayan, kaya dapat pangalagaan din ng taong bayan. As a people-owned infrastructure, you must take care of this very valuable project that we are inaugurating to today. Mahalin, ingatan, pangalagaan, magbigyan at huwag abusuhin patakbuhin ng mabuti upang mapakinabangan ng mga darating pa ng mga salinlahi. Hindi po tayo ang nagmamay-ari ng proyektong ito. Bagkus tayo po ay tagapangalaga lamang nito para sa susunod ng mga henerasyon. Kaya tiwala ako na ang seryoso ninyong gagampanan, ang inyong responsibilidad sa pag-maintain pag nito ng pasilidad na ating ginawa ngayon. Buo ang aking tiwala sa ating mga irrigators association at uh, na mga ito ang tinat na dahil ito ay isang magandang halimbawa ng tinatawag ng democracy in action na itataguyod ang interes ng nakakarami. Alam mo Mr. President, no? Naa-appreciate namin ang ginawa ninyo ngayon diyan sa irrigation na 'yan. Okay? Ito yung sinasabi ko sa iyo Mr. President na 'wag puro labas ng bansa, Okay? Ito yung sinasabi ko na tutukan mo yung mga problema ng Pilipinas. Isa na ito. Okay, tama itong ginagawa mo. Sana naman, Mr. President, tuloy-tuloy na itong mga ginagawa mo. Okay? Iwasan nyo po. Iwasan nyo na po yung labas ng labas ka ng ibang bansa. Okay? Uh, mo. No? Uh, as much as possible, Mr. President, Marami ngayon ang mga nagrarali dahil lamang na gusto nilang i-express ang kanilang saloobin sa gobyerno. E sana naman Mr. President pakinggan mo. Okay? Ito Mr. President, I will give kudos to you. Na-appreciate ka namin dyan ha sa irrigation na yan. Sa uh, sinoportahan mo itong proyekto na ito para sa ating mga magsasaka. Sana mas, marami pang mga ganito, Mr. President. Sa panahon, no? Oh, I'm sorry, Mr. President, but I cannot help to compare. Marami kasing mga ganito sa panahon ni uh, former President Duterte. Sana patuloy mong gagawin yan. Okay? Oh, Ini-encourage ka namin na kung ilan yung mga nagawa ni Duterte dati, pasosubrahan mo pa. Okay? Palamang yan mo. Para sa uh, benefit sa taong bayan. Wala akong paki kung malamangan mo si Duterte, ang aming kinakampihan. Basta, you will serve the Filipino people, masirbihan mo ng lubos-lubos ang taong bayan, Mr. President. Sa puntong ito, hayaan ninyong maggawad ako. Mag Sabi ni Fiona Side project pa yan sa time ni FPRRD. <laughs> yan ang hindi ko alam ha. Hindi lang <laughs> po irigasyon ang Ayan si Mix Duhina, present na naman. Good morning Donmar, andito na naman para sa update at pakiki pakikinig sa mga analisis mo. Uh, ayan, maraming salamat Mix Duhina. Ayan, play. Daloy sa inyong lupain. Marami pang proyektong pang-agrikultura ang darating. Marami pa pong Marami pa pong serbisyo na ilalaan upang maitaas. Migs Duhina, ginawa ka na kitang ano ha? Uh, moderator ha? Tulungan mo ako dito. Ang antas ng pamumuhay ng ating kababayan, lalo na ang mga nasa barm. Ginagaranti ako, ginagaranti ako sa inyo na ang Build Better More na programa natin ay hindi lang pangkalunsuran ito. Oh, yan ang tutukan mo, Mr. President kesa yung edka edka na yan, yung tungkol dyan sa West Philippines eh, wala. Ang maidulot lang yan, eh, mahahati yung taong bayan dyan eh. dito ka sa Build Better More para benefit sa amin ito. Ay pangkanayunan at pangkalahatan. Sapagkat sa, saan, man kayo, saan man kayo sa bansang ito, kasama kayo sa pag-unlad na minimiti natin sa ilalim ng bagong Pilipinas. Muli, Maraming salamat sa lahat ng tumulong at nagkaisa upang matapos itong proyektong ito. Congratulations sa inyong lahat at sana makikita natin ang magandang bunga nitong proyektong patubig na ating binubuksan ngayon. Maraming salamat. Mabuk okay, so uh, ngayon ito yung reaction ko dito. Unang-una, magpapasalamat ako kay Presidente Bongbong Marcos. Ha? Baka akala mo, Mr. President, na lagi ito mga kaming mga DDS vloggers, eh, wala na kaming uh, kakayanan na ipupurihin ka namin. Hindi kami kagaya ni Mike Abe at itong si Coach Jarrett na hindi marunong uh, magpuri ng isang government official na sa tingin nila, eh, yun ang pinapabura nilang politisyan. Ako, I'm a supporter of uh, DDS no Duterte diehard supporter kami pero itong mga ginagawa mo na kagaya nito i-appreciate ka namin okay Kaya nga ang panawagan namin Mr. President we hope na mas marami pang mga ganito ang mga gagawin mo especially itong build better more mo okay Papatuna, pat, papat, Papatunayan mo Mr. President na marami kang proyekto kasi sa almost two years mong panunungkulan, hindi kasi nakikita ng taong bayan na kung ano yung mga nagawa mo kasi ang nakikita nila yung always kang labas ng bansa. Okay? At most of all, ang mga balita na uh, tungkol sa uh, awayan ng Duterte at mga Marcos. So ipakita mo. 'Di ba? Kagaya nga ni Vice President Inday Duterte, hindi niya pinapansin yung mga away politiko, Focus lang si VP Sara sa DepEd, okay? So itong mga ginagawa mo ngayon Mr. President na sa irrigation, na inauguration, I hope marami pang mga ganitong proyekto ang mangyayari sa pan sa uh, panunungkulan mo kasi it will benefit the taong bayan. Yun lang naman ang uh, inaasam-asam namin, okay? Uh, thank you Donmar at sa mga kasamahan basta magandang adhikain Don Martiwi ayan yung ating moderator na yan si ano Mix Duhina okay so ayan hindi tayo bias dito ha hindi lang lang puro panlalait at pambabatikos ang ginagawa natin kay PBBM pinupuri rin naman natin itong kasi may maganda eh di ba wag kayong magalit sa akin maganda yung ganito okay uh, tayo bilang vlogger magpakita rin tayo ng suporta ng ating gobyerno magpakita rin tayo ng appreciation sa kanyang ginagawa because this will serve as their motivation kasi kung ipupuri natin sila baka ha sa susunod na mga araw eh, damihan pa niya ang mga proyekto na kagaya nito and this will benefit us okay so congratulations Mr. President and thank you for this inauguration ng irrigation ng ano ha Malitubog Maridagao Irrigation Project Stage 2 oh, MMIP Okay? So, punta tayo dito Pagkatapos nating purihin si PBBM eh, Punta tayo dito kay Vivian Velez oh, At mga ilan nating mga kababayan Nasabi nga nila Marcos resign oh, Gusto nilang mag-resign ka, Mr. President ha? Huh? Kung hindi mo kayang mamuno bilang Pangulo kailangan mag-resign ka. Okay, bakit ito nasabi ni Vivian Velez? Okay, panoorin natin at pakinggan itong si Vivian Velez. Okay, play, pasok Vivian Velez. Kami eh nananawagan na na kung hindi mo kaya mamuno bilang pangulo ng bansa, eh kailangan mag-resign ka. Ano ba itong uh, Marcos Resign Movement? Kailan ba ito na itatag? At uh, paano ba nabuo itong grupo na ito? Alam mo, uh, ma uh, matagal na itong panawagan na ito no? uh, since uh, January pa. But uh, yung kasing uh, Marcos Resign Movement, we all belong to different groups. And uh, we are coming together for a mission. And our mission is to humbly ask our President to resign. And uh, bakit naman namin uh, gusto magresign si Marcos, you know? Uh, alam mo, we won't give... Oh, ito yung tanong, bakit gusto niyong magresign si PBBM? Okay, dito sa aking mga viewers sa Donmar TV, marami rin yan nagko-comment dito na Marcos resign. Okay? So, yung mga nagsasabing Marcos resign, pakinggi, ha? Pakinggan itong si uh, Vivian Velez sa kanyang version, bakit gusto nilang mag-resign si PBBM. Play! And to the abuses of the Marcos administration, gulong-gulo na ang taong bayan. So, uh, yun nga, sabi ko nga, we all came together at uh, binuo namin ito, Marcos Resign Movement. At itong uh, grupong ito, ma'am, binubuo ito ng uh, ano anong mga sektor, grupo? Uh, lahat, e, eh, no? Uh, in fact, we are already into millions uh, kasi itong mga organizations natin, Uh, malalaking organisasyon ito. At, uh, you know, uh, One organization is about four or five million. Ganon ang ganon na ganon na kalake yung uh, yung uh, Marcos resign movement. Kama po nagkaroon ng uh, pagkansila o hindi natuloy itong uh, isinagawang isasagawasan ng uh, maisugrali jan po sa Bustos sa bulakan. Ano huban yung masasabi uh, hinggil po dyan? Well, alam naman natin na nasa Uh, uh talagang uh, yung ating constitutional rights eh talagang nilalabag na nila eh. di ba alam naman natin yan na meron tayong right to assembly and uh, of course nauna na nga yung rights to yung free speech natin and expression eh uh, of course alam naman natin na unang uh, binuwag dyan is yung SMNI no uh, so uh, para sa amin uh, yung bosses ng uh, taong bayan eh talagang uh, binabawalan. So, uh, 'yun yung mga talagang uh, isa sa mga uh, well, yung constitutional rights natin as I was saying. But more than that, kasi gusto kong i-emphasize yung uh, nangyayari na sa atin na parang nagiging chant na kasi yung bangag bangag bangag. You know, uh, kasi th that allegations that the president is a drug addict can have a significant implications both politically and socially mabigat ito eh yung yung allegations can severely damage the credibility and legitimacy of the president so uh, hindi ko maintindihan kasi parang nasasanay na tayo na naririnig natin especially when the first lady came out with the interview saying bangag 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 so parang magiging chant na lang siya no so um uh, mahirap yon. Uh, yung allegation na yon, we have to take that seriously. Kasi alam naman natin, ang drug addiction can impair decision making, di ba, abilities. And then it compromises yung ating national security. So, ah uh, napaka-importante yon that, you know, ah uh, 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 Marcos uh, resign movement, eh, talagang hindi natin kinakalimutan na yung allegations ng drug use ng ating presidente. Bakit kaya ma'am eh, hindi pinapakinggan o pinapakinggan ba uh, ni Pangulong Bobo Marcos yung uh, mga panawagan ng mga taong sumuporta sa kanya, hindi ito mga aktivista, hindi ito mga uh, tulad na... Oh, diba, ito na yung sinasabi ko kahapon sa aking vlog. Si PBBM eh nakaupo dyan ngayon sa Malacanang dahil dyan sa mga bumoto niya ng mga 30 mil, 30 million, di ba? 31 30 31 million. Oh, ang tanong, nakikinig ba si PBBM dito sa mga bumoto niya? O kahit nga sa buong Pilipinas, sa buong uh, sambayan ng Pilipino, nakikinig ba si PBBM? of the majority. Ang mga nakikita natin mga rally na marahas mag -rally. Ito yung mga ordinaryong Pilipino na simple lamang ang panawagan sa Pangulo. Ayun ang hindi namin alam kung bakit nga, di ba? Nagtataka nga kami doon. Kaya nga uh, kami eh, nananawagan na na kung hindi mo kaya mamuno bilang pangulo ng bansa, eh kailangan mag resign ka. Kasi yung allegations ng drug addiction is eh, hindi nga, hindi nga na-address, di ba? Mm. And um, paano na yung ano, ang, ang daming ano niyan eh, implications eh. And I think yung mga paglabag ng ating mga constitutional rights, no, is a manifestations of that. Kasi meron niyang allegation ng drug use. So anong ibig sabihin pagka drug addict ka, di ba? So yun ang mga tanong ng taong bayan. Uh, kung ginagawa po ng uh, bustos itong mga lokal na pamahalaan yung nangyari ng pagkansela doon sa mais Maisog Rally, sa tingin po ninyo, papaano po na pa yung uh, iba pang boses po uh, niyo at na marami pang mga Pilipino kung pilit na sinusupil, pinipigilan? Well, nakakabahala no. Uh, kasi we came to a point na parang naiisip na ng mga tao na baka meron na tayo undeclared martial law. Kasi parang talagang ang pagsusupil na, uh, ng, of course, yung rights natin to assembly na sinasabi natin. At tapos yung nangyari doon sa bustos, na makikita mo na yung mga pulis mismo ang nagaharang ng mga daan. You know? So hindi naman tayo terorista. Hindi naman tayo ng mga NPA o hindi naman tayo magpapasabog ng isang lugar, you know. Uh, so bakit ganoon ang uh, ang uh, pagtrato no sa atin na ito naman eh karapatan natin no na mag uh, na magsalita. Ah uh, yun ang talagang uh, very critical at kaya yun ang talagang nakakabahala. And that uh, not only that eh, kasi it, lahat nga sabi ko is already a manifestation na kaya niya pa kaya niya bang uh, you know to continue holding office kasi ang taas ang bilihin ng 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 uh, ng pag, ng ating uh, Uh, pagkain, no uh, ang bigas no ang taas taas um nag umpo siya as department of agriculture meron ba siyang nagawa dito di ba so um I I'm, what i'm just saying is talagang uh, uh, what you are trying to say ma'am Vivian Velez is malabo <laughs> malabo si PBBM ano uh, he has to alam mo hindi ko nga sinasabi na you know i have a drug test kasi yung mga drug test na yan pwede naman kasing uh pwedeng um pwede nating sabihin na pwedeng dayain hindi ba tsaka sila yung in power so uh yung uh, dapat carefully call alam naman natin medically na kahit na hindi na siya gumagamit siguro ngayon at uh, ano na yan um you, you, your mind is you're not in the, in in, in hindi ka na, hindi na tama yung pag-iisip mo. May hakbang po ang Senado ngayon na nakatakda pong imbestigahan. Ito nga pong uh, Pidea Leaks at yung uh, mga nakumpiskang uh, illegal na droga doon po sa Batangas. Ano ho ba ang inyong uh, masasabi tungkol diyan? Well, isa pa yon uh, bakit hindi naniniwala mga tao na merong... Uh, merong... Okay, so much with that kasi yung kanyang inexplain ngayon, eh, tungkol nga dito sa ano na no, Batangas na nahuli nila. So ang sa akin naman dito no, ito yung aking analysis. Eh marami unti-unti nang dumarami ang mga taong bayan na ang panawagan ay Marcos resign, di ba? Yan ang panawagan ngayon. Ang sa akin lang, kung matatandaan natin ang sinabi ni former president Duterte, eh as much as possible iwasan natin na itong si PBBM, PBBM eh matanggal sa serbisyo niya kasi it will not look good and at the same time balik na naman tayo sa una okay ako kung ako nirerespeto ko ang mga viewers ko dito na ang panawagan ay Marcos resign dahil nga Uh, hindi nyo nagustuhan ang mga ginagawa ni PBBM which is acceptable 'yan tama kayo pero ang sa akin ha i would go for uh, ano yung sinabi ni Duterte ayaw niyang ayaw niyang matanggal sa serbisyo bilang presidente itong si PBBM sabi ni former president Duterte ang sa kanya if palaging ganyan if palaging Isinisulong nila itong charter change na ito, italagang talagang matatanggal normally itong si PBBM. Kasi kung pip, pag kung pipilitin natin na Marcos resign, Marcos resign, mas lalo yang mananatili sa Malacanang Mas lalo yang uh, gusto niyang uh, papatunayan na ano siya, in power siya, ba? Diba? Ang sa atin na lang, no, ito yung sa akin. Ano, ah, pasensya na po ah, sa mga nasasabing Marcos resign. Ang sa akin is sa ah, tama 'yung mga nagrarally at sabihin natin kung ano 'yung problema ng gobyerno. Kasi mas maintindihan ng halos karamihan, especially ng taong bayan, mas maiintindihan nila kung bakit nagrarally na tayo. Bakit na sa kalsada na ang mga Duterte panawagan nagsisigaw kung ano 'yung mga lapses ng gobyerno natin. Kasi kung Marcos resign, Marcos resign. 'Yun lang lagi nating isisigaw, eh baka ma-misinterpret ng ibang tao, especially ng mga uh, nasa gitna, no? Hindi pa nila masyadong alam kung bakit ang panawagan ninyo ay Marcos resign. Instead of shouting, instead of uh, always uh, nagdi-demand tayo na magresign si PBBM, why not magdemand tayo na imulat natin sa mata ng taong bayan kung ano yung mga palpak ng ginagawa ng gobyernong ito. ba? Diba? O. Magrarali tayo, magsisigaw tayo tungkol dyan sa EDCA na yan. Pwede. ba? Diba? Magsisigaw tayo dyan tungkol sa target nila na 20 pesos na bigas. Yun. Isisigaw natin yan. No? Uh, ano pa ba? yung si former president Duterte na ipapatawag nila doon sa si, sa kongreso di ba dahil nga diyan sa kinukulayan nila ng script itong si Duterte na di umano merong secret agreement sa China so ngayon gusto nang paimbestigahan ni Martin Romualdez inbitahan yung si Napanelo at the rest of the team ni Duterte doon sa kongreso at uh, paliwanagin itong tungkol sa West Philippine Sea issue diyan sa BRP Sierra Madre bakit nagkaganyan. Oh. Doon tayo magrarali. Isisigaw natin diyan. Oh, pagtanggol natin si Duterte na na ng China na walang secret agreement. 'Yun, isisigaw natin 'yun. Kasi matatawag 'yun na pamumulitika 'yung ginagawa ni Martin Romualdez diyan. Bakit niyo ipapatawag si Duterte? na hindi naman yan nakakatulong ng ating mga main problem sa Pilipinas. Di ba? Oh. So, ako, nire-respeto again. I'm always um, emphasizing this na lahat ng mga nagsasabi na Marcos resign, bakit hindi natin gawin na lang yung uh, ipagsigaw natin yung mga kamalian, kapalpakan, mga pang-aabuso, ng mga ginagawa ng ating government officials. Para kung sa ganon, mauunawaan, mauunawaan ng lahat ng taong bayan, especially, uh, kasi ano eh, kapag sabihin mo na Marcos resign, ang, ang makaunawa niyan eh yung mga DDS lamang. Pero kung isisigaw natin, 20 pesos per kilo na bigas, nasaan na? Oh, yung EDCA, tanggalin na yan. Oh, kung ano-ano pang isisigaw nyo, mas maiintindihan tayo ng buong Pilipinas. If ganun. Di ba? Oh, sa if ayaw nilang makinig sa atin, ayaw nilang makinig sa inyong mga boses, Diyan na, uh, eventually, no, si Marcos ay mapipilitan niyang bumaba. Hmm. Sa totoo lang. Oh, sinabi na nga ng China na walang secret agreement eh. Oh, 'di ba? So ganoon sana, no? I hope na kasi kung lagi nating sasabihin Marcos resign, magmukha tayong masama sa mga mata ng mga iilan nating mga kababayan na nagsusuporta dito sa ating gobyerno. Okay? So yun lang po ang comment ko diyan. Maganda yung Marcos resign as much as possible, gusto nating mag-resign pero unahin natin ipaunawa kung ano yung mga pulot-dulo bakit gusto nating uh, mapag itong si PBBM. Di ba? Oh, uh, so 'yun lang po. So pangalawa nating pag-usapan, still si Vivian Velez, no? Ah, uh, ito ng ah uh, bakit nasabi ni Vivian Velez na itong administrasyon na ito, ha? Ah, uh, itong gobyerno na ito, sabi ni Vivian Velez, sinungaling. Oh, uh, Sangayon ba kayo sa sinabi ni Vivian Velez na sinungaling itong uh, gobyerno natin, itong administrasyon ni PBBM? O, oh, sangayon ba kayo? Okay, let us see, let us check sa sinabi ni Vivian Velez. Okay, play! Ang nakakatakot dito, sinungaling ang ating gobyerno. Yun ang isa pa eh, sinungaling ang ating gobyerno. So, uh, aside from addressing na lang sana kung ano yung mga hinaing ng taong bayan, eh magsisinungaling sila. Uh, maliban doon sa mga nabanggit niyo ano pa yung mabigat na mga issue na tinimbang ninyo uh, ngunit talagang kulang at uh, kayo po, <laughs> inyo pong uh, nabuo itong uh, Uh, grupo na ito na pinagre-resign po ang ating pangulo. Uh, pangula. Ano pang ibang mga issue po, uh, Ma'am Vivian? Well, unang-una yung public trust. Alam na natin, yung public trust, pumapasok na yung public trust dyan eh, which is an impeachable ground. Pero nakakabahala kung bakit walang uh, nagtatanong at wala, I mean, sa, sa Senado at saka lalo ng lalo na sa Kongreso, hindi ba? Uh, ang lakas-lakas nilang sumigaw, I mean, magpatawag ng mga tao na, you know, in correct. aid of legislation, pero yung presidente mismo na talagang uh, napapagbintangan na isang uh, alleged correct, uh, correct. drug user, eh bakit walang walang investigation? Actually, sa totoo lang, tama si Vivian Velez dito, eh. di ba? Bakit ko bang nasabing tama siya? Dahil si PBBM, yung ating pangulo ngayon, eh may issue nga tungkol dito sa pulburonic dito, di ba? Yung dalawang dokumentong inilabas ni Maharlika. At especially na itong agent na puberma doon sa dokumento na yun, eh nagsalita na. So medyo legit na yung ano, uh, ebidensya tungkol sa pulburonic. Kayon, nagka-issue si PBBM. Bakit raw itong uh, kongreso at itong senado, wala man lang kahit isang opisyal na paimbestigahan itong ating pagulo ng ating bansa na si presidente Bongbong Marcos kung talagang gumagamit siya o hindi because it will be unfair sa gobyernong ito na marami silang pinaiimbestigahan si Bantag di ba dating uh, leader dyan sa uh, Muntinlupa di ba Oh. Uh, dating general diyan. Oh. Pati itong si uh, Tevez Teves, oh pinaiimbestigahan nila. Oh kasi merong issue. Pati na uh, lately itong si Kibuloy dahil di umano itong si Kibuloy ay merong mga inabuso di ba? So lahat-lahat ng mga government officials o kaibigan ng government officials pinaiimbestigahan nila sa sinado, Oh. Na hindi man lang natin nakikita na pata sila sa kanilang investigasyon, di ba? Oh, lahat na lang gusto nilang paimbestigahan yung kay Ka Eric Celis at si itong si Lorin Badoy noong nagtanong laman sila ay eh, pinaiimbestigahan na sila yung SMNI. Oh, alam nilang uh, ang SMNI naglahad lamang ng katotohanan pero Ginawa nila ng paraan para matanggal ang prangkisa ng SMNI at hindi na ngayon naka-ere. So, ganun ba? Bakit ang galing-galing ninyong magpa-investigate sa mga issues na mga kalaban o kritisismo ng gobyerno? Pero itong taong bayan, ha ang taong bayan ngayon, ang kanilang isinisigaw ay si PBBM na magpa-drug test. O bakit hindi nyo pakinggan yan? Bakit hindi kayo marunong gumawa ng hakbang para maimbestigahan ang ating Pangulo kung totoo man yan o hindi? That is a national issue. Okay? Kasi kung mapapatunayan ni PBBM na hindi siya gumagamit ng pulburon, hindi eh mas mabuti, mapapahiya tayong lahat. Di ba? O sabi nga nila, hair follicle test para malaman natin kung talaga bang gumagamit o hindi. O, oh, pati asawa ni PBBI, may damay nyo na. Silang dalawa. O, oh, silang dalawa magpa-test silang dalawa. Diba? Kasi unfair. Yung mga kumakalaban at mga kritisismo ng gobyerno, pinaiimbestigahan nyo. Pero kayo, may issue kayo. O, oh, parang dinidedma lang ninyo. So, kayong mga taga-kamara dyan, ako ha, bibilib ako dito kay Martin Romaldes, ha? Sasaludo ako sa inyo po, Martin Romualdez, kung mapaimbestigahan mo itong si PBBM tungkol dyan sa pulburonic na yan. O. Talagang ako yung mangunguna na luluhod in front of you, Martin Romualdez, kung gagawa ka ng uh, hakbang na mapaimbestigahan itong si PBBM. Dyan rin sa Senado, hinahamon ko kayo, na imbestigahan nyo itong kumakalat na issue tungkol kay PBBM tungkol dyan sa PD, PDEA na sinabi ni Duterte na meron talagang mga dokumentong uh, iso surveillance na sana si PBBM okay? gaano ito katotoo na gumagamit ang ating presidente that's a national issue na dapat ibalita ng lahat ng mainstream media at as much as possible imbestigahan sa Senado at sa Kongreso yan Diba? Mas importante ito eh. Oh, play, pasok. Yun na sinasabi ko, it's public trust and national security. Diba? Nasaan yung mga yon? Uh, impeachable ground lahat yon eh. Pero bakit walang kumikibo? Pera ba ang uh, ang maandar dito sa uh, uh, ganito na ba yon? Pera-pera na lang. Kaya nga merong merong kaming nga uh, merong mga nagsasabi sa mga taong bayan na Filipino are not for sale. Yung people's initiative isa pa yan. Di ba yung People's Initiative, that is the only uh, uh, sa ating provisions kasi ng People's Initiative doon sa ating constitution stands as a direct means for individuals like us to engage in the process of amending the constitution. Tapos yon inalis pa nila sa taong bayan. At uh, hindi lang yon ang nakaka- nakakadismaya doon is uh, meron pa tayong, uh, well, The Senate investigated on that at uh, si uh, uh, Senator Amy Marcos was uh, uh, saying na talagang uh, meron silang uh, proof na may mga nabayaran ano, para pumirma dito sa People's Initiative. Could sabi. you just imagine? Ang daming constitutional rights, ang daming mga violations ng Constitution, na ginagawa na nila. Lantaran yan, ha? Ah? Opo. Ma'am Vivian, um, oh, ba diba? So, yan ang sabi ko sa inyo eh, dapat imbestigahan rin sila. yung People's Initiative na yan, walang problema dahil imbestigahan yan ni Senator Amy Marcos, di ba? As far as we can remember, eh, natuklasan nga na itong People's Initiative na ito, eh, nagpupulong yung grupong pirma, di ba? Oh, sa bahay ni Martin Romualdez. Natuklasan, nahuli sila. Oh, bakit ngayon ang gobyernong ito wala pa rin hakbang diyan? Bakit na natili pa itong si uh, Romualdez diyan? Kaya nasabi tuloy ni Vivian Velez na sinungaling itong gobyernong ito. Bakit ba sinungaling? O, oh, natuklasan kasi eh. People's Initiative nagpulong doon sa bahay ni Martin Romualdez. Kakahiya naman kayo. Di Diba? So ito dapat yung dapat uh, will parallel the investigation sa mga krisitismo krisi ano tawag doon? Kritisismo ng gobyerno. Okay? Ito dapat yung mag-balance. Sila rin dapat sana i-investigahan rin. Si Martin Romualdez, dapat siyang investigahan. Dapat ipatawag siya. Di ba? na bakit ka nagpamiting din sa people's initiative na yan oh pwede rin ganyan rin para patas tayong lahat di ba oh kasi hindi na talaga maganda na ang sigaw ng taong bayan eh, hindi mapakinggan eh oh trust me when i say this mr president kung patuloy mong ididedma ang mga issues na ibinabato ng gobyernong ito, eh sir, malayo lang ang one year or two years, baka ikaw matanggal dyan sa Malacanang. Lano yan lang ang masasabi ko sa inyo. Okay? Yan lang ang masasabi ko talaga sa inyo. Tama ito mga sinabi ni... Kaya eh, yan, yung maitindihan natin yan, bakit nasabi ni uh, Vivian Velez na sinungaling itong gobyerno na ito. Eh. Kasi marami talagang mga nagawa itong gobyernong ito na walang clear explanation. O, oh, di ba? So, kayo nang humusga. Kayo nang humusga talaga. Bakit nasabi ninyong Marcos resign? Totoo ba ang sinabi ni Vivian Velez na sinungaling itong gobyernong ito? Sino ba namang hindi mag-aakalang sinungaling eh, nag-target sila ng 20 pesos na buong akala ng mamamayang Pilipino eh, talagang totoo yan pero hindi pala totoo naging mas mahal pa kaya nasa, ma, ma, na, sometimes mapasabihan kayong sinungaling eh. Diba? So, kayong mga audience ko dito, ang sabi ni Pangga Mercy, Kuya Donmar, yang mag-asawa na yan, halata naman silang nagpulburon. Tingnan mo yung bibig ni BBM pag nagsalita. Ngiwi. Anyway, oh. Wala akong problema dyan, Pangga Mercy. No? Ang sa akin lang dito is uh, dapat sana itong si PBBM magko-cooperate siya dyan sa drug test na yan. Kasi kung hindi siya magko-cooperate, eh alam na natin. Yun lang ang ating pinanghahawakan. Alam na natin. Diba? Ano pa bang paliguligo? Diba? Huwag na tayong magtanga tangahan Alam na natin kung hindi siya magpa... ano... How much more if yung sinabi ni Maharlika, yung video na yan, iplalabas na yan? At sabi ko na nga, ilabas niyo na ng video na yan, ang katagal-tagal nating hinihintay yan eh, para matapos na ito lahat. <clears> Huwag <throat> na natin hintayin na magutom ng masyado itong gobyerno natin, itong mga taong bayan natin. Ipakita na yung video na yan para mapatalsik na si PBBM. Okay? Maraming salamat sa inyong panonood, mga kabayan. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel para sa iba pang mga kapanapanabik na nilalaman. Hanggang sa susunod na video, ingat kayo at mabuhay.